Ayan mga kahabis, welcome back sa aking next channel. Ang gagawin lang natin ngayon magre-repair tayo ng rod. Ito yung rod, pang heavy. Kaya nga lang na putol. Hindi ko kung paano naputol. Ang nabawas siguro mga nasa 30 cm ang nabawas. Ayan o, ayan na yung pan. Ito siya dati kahaba. Ngayon wala na. Ayun, gagamit tayo ng epoxy. Ito yung epoxy natin. Ito rin pala basag na rin. Basag kaya yung ring. Gagawa na ito ng paraan. So, let's start! Reel, mga nasa 6,000 series Ryobi. Una, tanggal natin yung mga naiwan doon sa loob. Hindi naman tanggalin ito. Higpit ng husto. Ay, natanggal din. So, tanggalin muna itong kanyang mga ring guide. Fuji guided siya. Ngayon, puputulin mo na ito. Tanggal natin yung kanyang basag. Ayun. Wala na, hindi na siya kumakapit. So, maluwag na siya. Okay na ang ating babalutin ng epoxy. Magkukuha lang tayo ng mga 10 cm. Oh, clear water. Oh, eto na. Patuyuin na lang natin. So, habang pinapatuloy natin yung ating epoxy, naman ang gagawa natin ng paraan. At basag nga. Nabasag din siya. Tapos pati yung kanyang ring. Nabasag na rin. Gawin natin ito ng paraan. Nabasag oh. Ingiber 8 pesos.
Okay na. So ayan mga kabis, di pa raw tumitigas yung ating epoxy na nilagay. So sasamantalahin ko ng mag shoutout. Shoutout kay Gilas Pinoy TV, kay Den Mitch TV, kay Kuyagi Official Vlog, kay Sir Arnel Ross, kay Sir Harold Galon, kay Sir Nino Salinas, at saka especially kay Ma'am Chari Manipon Candelario, ang magandang kulot ng kanto ng Barangay Dimanpud. So ayun, so hintay-hintay lang po tayo para tumigas yung ating epoxy. Ito na mga kabis, matigas na itong ating epoxy. So try natin. Ayun, di siya magkasya. So isasanding natin na ito ngayon. Papalitin na hanggang sa pumasok siya. So sanding time. Ay, pwede na. Okay na. Unahin natin ilagay itong malaki. Malaking guide. X. Lumang maliit. Itong tip niya ay stainless, ginawa ko na lang din. So, lagyan na natin to. Yung pagtatali. On straight din. Ayun, okay na. Yung mga kabis, okay na okay. Ito dati ay 420 cm. Ngayon baka pa na lang to. Nasa 380 cm na lang. So ayan mga kahabis, maraming salamat sa panood at sana nagustuhan niyo yung aking video at may natutunan kayo sa aking vids. So ayun, maraming salamat sa panood and bye bye.